ginagawa mo? Hi guys! Welcome back to my channel, and today gagawa tayo ng DIY mask, pero meron siyang tissue holder. Mas okay siya dahil meron siyang inner layer ng tissue, kaya at least magiging protective tayo pagdating kay COVID-19. Kung meron kayo mga lumang t-shirt or lumang jeans, pwede natin to gamitin. At least may paggagamitan yung mga bagay na hindi naman na natin nagagamit pa. Wow! So guys, let's do this!
Thank you guys! I hope nagustuhan niyo yung ginawa natin ngayon at pwede niyo rin siya i-share lalo na doon sa mga taong wala pang face mask. At least kahit sa gantong paraan makakatulong rin tayo. Thank you guys! See you in my next vlog! Bye!